So yun, pagising ni Inday Marian mga loves, may dala na naman si Mister, mga prutas galing doon sa street vendor sa city. Sabi ko sa kanya, huwag kang bibili ng sobrang dami. Pero mga loves, gusto lang daw niyang tulungan yung vendor doon mga darling. So kaya bili siya ng bili. So ngayon, arrange lang natin ito. Yun kasi po, wala na akong magawa, no? So at ito namang hubs ko, nakikita ko doon sa kabila mga loves, meron na siyang mga ginagawa. Aywan ko, parang may dinadakip or mayroong gustong kainin, nakatindig dyan, Iwan ko, sabi pa ko, tinitignan ko, ay may langaw pala sa kabila. Gusto niyang kainin. Kaloka talaga itong pusa, no? Sobrang cute, tignan nyo. O gusto niyang kainin. Nandun pala sa labas, kawawa naman ito. Hunter talaga ito si Bagboy, eh. At bago ito kainin ni Mister, hugasan ko lang itong ibang dapat hugasan kasi si Mister talaga pahikain lang na walang hugas-hugas, no? Basta prutas talaga diretso na sa bibig. Sabi ko sa kanya, kailangan mo talaga yung hugasan dong. So inarinse ko lang ito. At itong grapes naman is talagang ay sobrang pula man ito. Sobrang parang maitim na siya mga darling. Hindi na siya pula. Or burgundy. So yan, hinugasan ko lang siya kasi may mga sira-sira din, no? At tinitikman ko naman ito mga loves, ang tamis. Hindi talaga din ako mahilig sa mga ganito kasi ang sugar nito is sobrang grabe ang sugar. So kaya hindi talaga ako kumakain nito at yun. Pero matamis siya, masarap naman, no? Sabi kasi sa akin ni Tami na gusto niyang tulungan yung street vendor talaga doon kasi talagang naghanap buhay ng maigi at hindi natutulog halos. Kalimutan kong ibalik. Stop. Kalimutan ko itong lime. So talaga, ang ingay. So, buti na lang nakasurvive siya. Nakasurvive ka, ha? Adoy, ang aking limey. Uy. Nakasurvive siya sa ginaw. At yun, umalis si Mister. Samahan ko kasi gusto po siyang magpasama at also siya daw yung mag-drive. Anyway, so yun, pinabayaan ko siya mga loves at hindi ko na siya anuhin kasi talagang gusto talaga niya magpunta doon sa pinaka-paborito niyang tindahan na Harbor Freight. Nasabi ko sa kanya, pinaka-boring na tindahan sa buong mundo. So, yun, nag-vlog na lang ako dito mga loves kasi si Mr. may kausap the whole time. So, naburiyo ako at traffic pa naman dito. Sabi ko sa kanya, magdahan-dahan ka mag-drive po kasi hindi ka nakakonsentrate ka sa pagdadrive dyan kasi nga, palagi siyang may kausap mga darling sa trabaho. So, yun na nga, andito na tayo sa tindahan na pinakagusto ni Mr. At saka, enjoy na enjoy talaga siya dito. Nandun ako sa parking lot, pumasok na ako kasi nag-live. So, tinitignan ko kung anong mga pinagagawa nitong lalaking ito. Pati ito, hindi ko alam. Na-excited siya dito mga darling. With sound, ha? With sound. Oh my God, he's in heaven. Seriously. At dito naman napasabi siyang I like this. Oh, 'di ba? Gusto daw niya ito mga darling. Yan. Oh. 500? What is this for? What is this? For what? Cutting anything? Wood? Wood only? Not just wood, depending on the blade you have on it. At ito naman mga loves, meron na naman siya nagustuhan. Kaso magkaiba ang presyo sa taas, sa baba, sa gilid. Magkaiba ang presyo. Ang mahal po, tinitignan namin at tinututal ni Mister kung magkaano ito lahat. Sus, kung pwede pa lang, kung marami akong pera, no, ilibigay ko to sa kanya mga darling. Kaso ang mahal at kung saan yan ilagay sa bahay. Nagkahuot-huot ng aming bahay, no? Okay. Ako yung mag-drive ngayon mga loves. Kasi andun si Tami sa Harbor Freight. Galing ako doon. Nag-live pa talaga ako mga loves. Kaloka itong asawa ko. Nandun siya. So, nagbabayad na siya mga darling. Yun na siya. Masaya na siya. Masaya na siya. What? Natin. Why do you change driving seat? Because you don't know how to drive. Yeah, okay. You would have made a left turn illegally and got a ticket. Well, I know how But to. I'm the one who don't know how to drive. No, but I can drive. Yeah. I can drive. You don't even pay attention to the signs. Seriously, I do. Han, it's hard to do English. I keep saying that. Han, when I'm fighting, Han, I can't even. I can't even. I can't even. Blah blah blah. Let's go home na. Let's go to Hannah Ford. Okay? Yeah. No. Did they say that? Wild caught. Where is it? Oh yeah, you know why it's wild caught? You only have look the color. The color is reddish.
So that's when wild caught. I like this. I'd rather have this. I'd rather eat this. What you gotta do? At yun, andito na kami sa grocery store. Naghanap ako ng wild caught, no? Mga seafood talaga, mga labs. Dapat wild caught yung bibilhin ninyo, wag yung farm raised, no? So, kailangan ang ingay dito kasi si Tami talaga pinagtawanan niya ako, mga darling. Grabe. Sabi pa ni Mister, ang laki-laki daw ng litra, hindi ko makikita. Sabi ko, kulay kasi yung tinitignan ko, mga labs, kulay, no? Iba kasi yung wild caught, may pagka-pinkish, no? Yun talaga siya. So, andito tayo sa mga carne, mga labs, kasi naghanap tayo ng maging sabaw, no? Nakita ninyo yung video na yon. So, gumawa si Indemiri ng sabaw at gustong-gusto ninyo ni Mister. Sobrang happy ko. At ngayon, nagbabayad na kami, paalis na kami dito. Sabi ko talaga, more chicken for the doggy, no? So, ganyan talaga si Mister, mga labs. So, dito, mahilig siya sa self-check-out. Kasi nga, diretso daw at wala ng hasol-hasol at wala ng ibang laing kausap, siya na daw yung gagawa. So, andito na tayo sa basement kasi nga ang daming binili ni Mister na chicken para sa aming aso. So, ngayon hirap-hirap ako dito kung paano ito i-arrange, mga loves, kasi nga nagkagaler. Ang daming nakalager. So, ngayon, nag-isip ako dito kung paano ito, yung chicken ng ating mga alaga. At buti na lang nagkasya doon lahat, mga loves. Pino-force, pino-fugos. But anyway, so holding hands ang mga yagit, no? So, ngayon, mga loves, pagkatapos nun, ng paglagay natin ng mga binili natin sa freezer, ang ginawa ni Indemiri, nag-cut agad ng grass, no? Grabe si Indemiri talaga. Cut ng grass kasi ang bilis tumubo kasi ulan ng ulan. So yun, pagkatapos yan, nagtambay kami dito, Tami. Nakapajama na si Mister, ang bilis, no? At plano kong pagkatapos dito, mga loves, papasok sa loob ng bahay at magbihis kasi nga, alam nyo na, mabaho ang ating blue jacket. So kaya kailangan natin magbihis. Pagkatapos yan, mga loves, nagplano na naman akong maglinis ng ating gamit sa CR. So, kailangan natin itong i-brush kasi ang dumi-dumi. And yes, dito ko siya nililinis kasi sa labas maginaw. So, hindi ko kaya magbasa-basa doon, no? So, but anyway, mga love, so ito lang yung pinagagawa ko. Maganda naman dito maglinis kasi ang tubig mainit, no? Ang ginagamit ko. Salamat pala sa inyong panonood at sana kita-kits tayo next time. Bye! Yan pa. Uy! Nagkalat sa kanyang paa. Doon. Sa paa niya napunta. Ba? Ang sarap. Sarap nito. Ang sarap. So yun, bago po ako umalis ng bahay, nagluto tayo dito ng dried fish. Nakalimutan kong pangalan nito, mga loves. Iwan ko na palagi kong nakalimutan. But anyway, ibigyan natin doon sa Food Bites. Kasi po, taga Cebu po si Ate Monens, no? And then, talagang kapag taga Cebu ka talaga, mamimiss mo itong mga klase, mga squid, mga ganitong klaseng tuyo or bulad. So yun, ipagluto muna natin siya bago tayo maligo kasi pagkatapos akong maligo, and then magluto tayo nito, manimaho tayong bulad, no? So kaya yun, niluluto ko siya bago tayo maligo. At yun, pinagluto ko lang siya and hopefully, nasayahan si Ate Monina if you're watching, no? Sana man masarap yun, niluto ko pa talaga para hindi ka na magluto-luto pa kahit saan, no? So yun, at tara, samahan nyo ako, mga loves, at punta tayo doon. Kasi matagal-tagal din akong hindi nakabisita doon. Kasi nga, busy tayo sa pagtatrabaho sa ating yard, no? Kasi nga, alam nyo na, it's time to cut. Especially, maulan-ulan palagi, ang bilis tumutubo talaga ng damo. At ako lang naman yung nagkakat ng damo namin. So, kaya, sa bahay lang tayo, mga darling. At dala-dala natin yung ating dried fish, no? Kasi nga, mahirap na kapag makalimutan pagkakainin ng pusa. Charot, hindi kakain mga alaga ko talaga, mga loves, hindi kakain ito, no? So, nasamahan nyo ako. Bagong ligo yun, o diba? Saan ka maghanap niyan? O, summer na. Malapit na yung summer, o. Umalis ng bahay, basa ang buhok, ha? Wow! Daming display ng pagkain ng Food Bites ngayon. Ang sarap-sarap. Na-miss namin ito, mga loves. Tara, kain tayo po. Sarap. Gutom ako, be. Ako rin, hindi ako kumain. Grabe, gutom. Kagabi, kumain lang ako ng itlog, avocado. Kasi be, sumasakit na naman yung puson ko. Nung isang linggo na be. Doon, nag-start na naman. Sabi ko sa'yo, pagtanggal. Huwag ka na maghintay na maganon ka. Naalala mo yung sakit mo? Sabi niya, kung punta ka na ng emergency at saka tapos, tawagan mo yung doktor, ang primary care doctor. Kaso lang, ang hirap mag-appointment be, walang appointment. Alam mo yung next appointment ko na Next year? Sa August ang availability. Grabe naman yan. Uy, Oo, UT be. naman yan. Grabe, as in talaga. Si Daborsky din, August din. Tapos dun sa pinuntahan natin, wala ding available.
Ang dami talaga. So ano, hindi ka maka-walk-in? Hindi pwedeng walk-in. Pagka sa ano, pero nag-research, nag-google ako ng ano yung primary, ano ba, check-up, ay mga ano ba na, sa June 11. Pero, nung pumunta ako dun sa Riversan, nagpa-pap smear ako, di ba? Nagpa-ano ako ng physical check-up. So, nakapa-ano ako noon, nakapa-schedule ako ng physical check-up. So, baka kung hindi ako makakuha ng appointment na earlier than 18, sabihin ko na lang yung ano kung anong nararamdaman ko. Ang sarap ng ano? Suka din ba? Oo. Yung kainin mo kasama yung suka. Sarap. Tapos bloated ako lagi. Na yun na talaga. Na yun. So dapat mag-ano ka na be? Oo, nag-schedule na ulit. Ano mga loves, tawag nito? Salmon at saka, anong tawag nito be? Beef? Beef steak ba yan? Hindi. Hindi Beef. Beef Caldereta. Caldereta. Sobrang soft. Gusto mo? Meron akong sasang adobo. Gusto mo? Ayun na, meron akong beef din. Gusto mo? Thank you. Yan yung ating lunchy. Gutom kami guys. Hindi ako nakatulog kagabi na masyado. Ang sakit. Yung trabaho mo? Pagka nandun ako sa trabaho, sumasakit na. Aray ko po! Gumaganon ako. Nag-i-stop ako maglakad be. Hala. Kaya naglalakad ako, di ba? Papunta ng kitchen, gano'n. Sumasakit, nabibigla ako, parang nahihinto yung ano ko, gumaganon ako. Tapos pag nagdra-drive ako be, ganyan oh. Huwag ka nang maghintay. Sabi, Huwag ka nang maghintay pa. sabi na, Daliin mo yan be. kaya nga Naalala mo yung ano, sakit mo? Ang grabe noon, parang as in talaga, parang natatanggal lahat ng buhok ko, yung parang iniisa-isa. Nag-edit ako ng video. Sabi ko, hala, grabe pala yung mukha na Belinda. Sakit talaga. Hindi ko noon. na-realize yung sama-sama lang ako. Pero yung nag-edit ko, nakita yung mukha mo. Ang sakit talaga ng, parang hindi mo yung parang mga, hindi mo pa kasi naranasan mga anak yung parang ganun As kasakit. in? Oo, be. Alam mo yung parang hihilab talaga yung parang lahat ng nasa loob mo gaganon siya o iikot siya, ganun kasakit. Kaya parang ngayon naaano ko na naman. Sakit. So, kanina ka pa dyan. Hindi, mga 3 minutes lang bago ka dumating. Asan yung sasakyan mo? Sa una, pangalawa. Ay, una. Una? Sa una. Okay. Sarap. Kasi kanina, lahat diretso yan. May ano, pati dito may mga Puno ang ano parking. kanina. Kinamay ko ng mga labs. Si Brenda din, paborito din niya yung ano, salmon. Oo. Alsa-alsa din nila yung pagkain. May siopaw pa sila. Mas. Sarap. Sarap mga labs. Manghunaw na lang ako sa ano, doon kina Kuya. Sa CR, no? Busy talaga ako mga labs, hindi ako makaano, punta-punta dito. Food bites. Ako din last na lang yung ano din natin dito noon. Yun na naman, last na yun. Ang sarap ng ano? Suka. Suka lang talaga yung pinunta ko dito mga labs. Wala na yung ano, kain basta suka lang yung masarap. Kinain na nila yung siopaw.
Kain pa. Uy. Nagkalat sa kanyang paa. Doon. Sa paa niya napunta. Pansit ba? Ang Kain, sarap. guys. Sarap nito. Ang sarap, be. Oo. Nasarapan ka? Oo. Yung pansit din, lambot. Malambot mo talaga yung pansit. May matigas ba na pansit? Pero, hindi pa luto.